short topic or ngayong umagang ito. So siguro it would just take us 30 to 40 minutes para dito sa lesson na to. Okay, so we are going to talk about global food security and global citizenship. Yan. So when you say food security, so ano ang naiisip nyo with regards to that topic? Anybody? Pag sinabi natin food security, ano ba ang pakaibig sabihin nun para sa inyo? Agriculture po. Agriculture. So it talks about what? So kung siya ay it's all about agriculture, so maaring ito ay tungkol sa mga crops, sa mga pagkain natin, sa mga kinokonsume natin. Tama ba? Tama ba ako? Yes. Opo, para maiwasan po yung food scarcity. Ayan, that's it. So, kailangan natin ng food security para hindi tayo magkaroon ng scarcity. So, as you can remember, our lesson about sustainability, yung pagsusustain ng pagkain, ng mga pangangailangan natin sa pang-araw-araw, kasama na din dyan yung food security. Kung nasusustain mo ang products mo or ang pagkain mo for the society, ikaw ay pasok sa food security. Okay? So, let's see. What is food security? So, who wants to read the first one? First paragraph. Sige, mag-ano na kayo. Nawala ako. Sige, sinong mag-volunteer to read? Ako na lang po, ma'am. Sige, go ahead. Food security is the availability of at all times of adequate world food supplies of foodstuffs to sustain a steady expansion of food consumption and to offset fluctuations in production and prices. Ayan. So pag sinabi natin food security, availability of at all times of adequate world food supplies. Yan. So hindi lang basta meron, kailangan talagang sapat, available palagi para sa society, para sa community. At nasusustain yung consumption na kahit gamit tayo ng gamit or kain tayo ng kain, hindi nauubos yung pagkain, 'di ba? But it has an effect sa ating mga commodities. So minsan nakakaranas tayo na ang mahal-mahal ng kamatis, ang mahal-mahal ng kalamansi, ng sibuyas, minsan naman ang mura-mura ng kamatis, ang mura-mura ng sibuyas. So it depends upon the supply of the products na meron tayo sa market. So kung ang supply ay madami, so more or less ay napakamura ng produkto na yan. Pero once yan ay medyo nagkakaroon ng shortage, for some reasons, ay nagkakaroon ng kamahalan sa presyo ng mga pagkain. So that availability of food at all times ay galing sa UN World Food Conference. So that's how they define food security. So another definition for food security, can you please read the second paragraph? Cherish, ikaw na ulit. Okay po, ma'am. The measure of availability of food and individuals' ability to access it. This also means that people at all times have physical, social, and economic access to sufficient, safe, and nutritious food that meets their food preferences and dietary needs for an active and healthy life. Ayan. Dietary pala. Okay, so thank you. So kasama na din dito yung measurement of availability. So hanggang kailan ba nagiging available ang pagkain na ito? Hanggang kailan ba natin pwedeng ma-access ang pagkain na to? Hanggang kailan ba magiging available ito para sa mga tao? And it also means that people at all times have physical, social, and economic access sa mga pagkain na ito na kinakailangan din, hindi lang basta available, kundi ito dapat ay sufficient, safe, at nutritious. So kailangan ito ay nakakapagbigay sustansya sa mga tao, sa society, para at kailangan din na merong iba't ibang food preferences
para sa kanilang mga dietary. So, di ba, sabi natin na ang daming nagmamigrate sa iba't ibang lugar kahit dito sa atin. So dapat any kind of food should be available in the market. So meron tayong Japanese food, Korean food, American food, so Filipino food. So lahat could be accessible and lahat ay available para ma-meet ang demand or yung pangangailangan ng mga tao, yung mga food preferences. Kasi syempre, may mga tao hindi kumakain ng ganito. May mga taong gustong ang kinakain nila ay ganito. So, kailangan na ito ay available sa market. Okay. Let's go to yan, So, yun ang pinaka-definition natin for food security. Now, we have these trends and challenges to global food security. Ayan. So, ano-ano ba yung mga challenges na pwede nating ma-encounter sa food security? Okay, so number 1 is we have the rising food prices and poverty. The second one is population growth and urbanization. And the third one is climate change. So paano ba ito nakaka-affect sa global food security? So the first one is rising food prices and poverty. So ibig sabihin yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin, which causes naman na ito ay dahilan siguro sa kahirapan ng mga tao, hindi sila maka-avail ng pagkain. So the abrupt increases in food prices greatly affect the small farmers and peasants who can hardly respond to price increases in time to be able to take advantage of them. They are also harmful to those farming households that are net consumers of food and rely on the market to fulfill their food security needs. Yan. So, yung pagtaas ng presyo ng mga pagkain ay hindi natin minsan ine-expect. So, yun nga, minsan magugulat na lang tayo, ang taas ng mga bilihin ngayon, ang taas ng gasolina ngayon. So, everything affects the society. At ang isang bagay dyan din also na nakaka-affect dyan ay ang poverty. So, dahil sa kahirapan ng tao, dahil sa hindi sila maka-afford dahil nga sobrang taas ng presyo ng pagkain. So sabi, kumain ng masustansyang pagkain, lalo ngayong pandemic, pero because of poverty ay hindi nagagawa ng mga society or ng community na makabili or maka-avail ng mga napakatataas na presyo ng pagkain na ito. Okay? Next is the population growth and urbanization. mamaya. So, yung population growth and urbanization. So, pag sinabi natin na yung population growth, so paano ba ito nakaka-affect sa global food security? So, dahil nga ang daming nagmamigrate, pataas ang populasyon sa isang lugar, maaaring maka-apekto rin ito sa society. In what way? Dahil maraming tao nagkakaroon ng kakulangan sa supply ng pagkain. So ang daming demand. Minsan nagkakaroon ng kakulangan. Talagang hindi yan maiiwasan. So because kulang na yung pagkain, kulang na yung supply ng pagkain dahil ang daming populasyon, nagkakaroon ngayon ng rising food prices. Yan. So yan yun, yung parang chain reaction yan. At yung lugar na yon ay na-urbanize. So, though nagkakaroon naman ng magagandang establishment, nagiging maganda yung industriya, pero there will come a point na nagkakaroon din tayo ng kakulangan. Yan. At yan yung palagi na nagiging problema ng government. That's why we have this sustainability. So, kinakailangan na hindi man, yun nga, sabi ko sa inyo, hindi man tayo makatayo sa sarili nating pa dahil hindi natin yun kaya, at least man lang ay masustain natin yung pangangailangan ng mga tao through the help of the other country. Nag-export tayo ng pagkain, nag-import tayo ng pagkain, tinutulungan tayo ng mga ibang bansa, yung kabilang sa United Nations. So, di ba, based on what we have studied about
MDGs and the SDGs, you still remember that? The Millennium Development Goals, at saka yung Sustainable Development Goals, which are the eradicate extreme poverty and hunger, at saka no hunger. So kasama yan sa goal nila na ma-eliminate or mabawasan ang kahirapan at mabawasan ang mga nagugutom sa bansa. Yan talaga yung kanilang gusto. So gusto nila na walang naghihirap, ewan natin kung talagang posible yan, pero siguro posible kung nagkaka-unite, nagkakatulungan, walang corruption sa bansa, siguro posible yung mangyari. So yun yung mga kasama sa goals ng United Nations. Okay? Yan. So the third one is climate change. So studies show that the impacts of climate change will be mixed and uneven across regions. Current trends suggest that in the next 4 decades or so, average global temperatures will rise by 2 to 3 degrees Celsius. Yan. And mid to high latitude regions, such a rise in the local average temperatures is expected to be beneficial for the productivity of some crops. While for countries located at lower latitudes, however, the IPCC warns that the productivity of major crops such as rice, wheat, and maize is projected to drop with even small increases in local average temperature. This is particularly the case for countries located in seasonally dry and tropical regions. Yan. So, ine-expect daw natin sa mga susunod pang taon, sa mga susunod pang araw ay painit ng painit ang mundo. Lalo na sa mga tropical countries, which could really affect yung mga crops natin, yung mga pananim natin. Dahil kapag sobrang init, mamamatay talaga yung ating mga pananim. At nakakatakot yon kapag dumating yung tagtuyot na yon dahil it only means that wala na tayong magiging pagkain. So as early as now, I hope that it is not too late, na sana ay nagagawan pa ng paraan na maibalik uli, ma-heal yung ating ozone layer para maiwasan yung global warming. So sabi ko nga sa inyo, we don't know the effect of globalization in the world or in our society. Maaring without knowing it affects the world bit by bit. So hindi natin alam kung ano nagiging apekto nito sa mundo. Pero sana wag naman sanang dumating na yun nga sobrang tagtuyot na wala na tayong makain. Sobrang baha, sobrang lamig na namamatay din ang mga pananim natin. So dapat talagang balance lamang ang sabi sa mga susunod pang panahon, mas lalo daw iinit. So, how do we expect the world? Kung paano ba natin nakikita yung mundo? So, that is the challenge, sa food security natin. Secured pa ba ang pagkain natin sa mga panahon yan? So, we don't know. But I hope that, I hope na yung government natin ay may mga ginagawang programa regarding that. Kasi, they will at least know kung ano ba yung mangyayari sa future. Napoproject naman nila yan. So, dapat napapaghandaan yan as early as now. Yan. Okay, kaya tayo, habang tayo may pagkain, habang tayo may enerhiya, habang tayo ay may tubig, ano ba yung role natin? Like yung sinasabi sa inyo na kailangan tayo ay magtitipid. And that's the only help that we could contribute to the society para kahit pa paano nakatulong tayo, hindi tayo nagsayang. Okay? So hanggat maaari, magtipid tayo at maging responsible enough tayo on how to use our resources. Okay, wait lang class. Tayo kasi last discussion dito. Okay, sige. So let's go now to the next topic, which is global citizenship. So ano ba yung sinasabi natin na global citizenship? So before we go to global citizenship, let us define what citizen means muna. All right? So who wants to read this paragraph or this definition?
Sige na, mag-ano na, mag-volunteer na. Sino may gusto? Cliza, can you read? By the way, this PowerPoint is on your Google Classroom, so you can view it doon kung medyo nahirapan kayo mag-view dito sa ating online. Cliza, are you there? Yes po. Okay, can you read this for us? What is Citizen. the meaning of citizen? Yan, citizen muna tayo ha, hindi muna global citizenship. What is the meaning of citizen? Go, Cliza. Citizen, a person who by either birth or naturalization is a member of a political community, owing allegiance to the community and being entitled to enjoy all its civil rights and protection. This definition denotes the existence of a legal relationship between the individual and the state. The state is expected to provide its citizens protection from physical harm within its national borders and protection in the exercise of his human rights. Sige, diretso na. While the citizen is bound to show allegiance to the state and obey its law, clearly the relationship referred to here is limited to an individual and national state. It does not extend this relationship to another entity like the global society. Alright, thank you very much, Liza. So pag sinabi daw natin na citizen, ito daw ay isang tao na naturally born or naturally member of the political community. So halimbawa ako, for example, ako ay isinilang dito sa Pilipinas, so ako ay isang citizen or legit citizen ako ng bansang Pilipinas. And as a citizen, ako ay entitled sa lahat ng civil rights na meron ako dito. And another thing is the protection. Meron akong protection from the government. Lahat ng mga karapatan at mga pribilehiyo ay makukuha ko bilang isang legit na citizen ng aking bansa. So, basically, pag sinabi nating citizen, this is your relationship, your individual relationship to your state. Yan. So, dapat bilang citizen, alam mo yan. Okay? Alam mo yung mga rights mo, alam mo yung mga responsibilities mo, alam mo yung mga advantages or yung mga limitations mo, alam mo yan. And kung ikaw naman ay isang citizen din sa ibang bansa, ganun din yon. So, kailangan aalamin mo din kung ano yung lahat-lahat tungkol sa pagiging citizen ng isang bansa. So, tayo ay merong privileges na maging dual citizenship, yung sinasabi natin ganyan, or pwedeng bilang tayo Pilipino tapos citizen din tayo ng Amerika, may mga ganyan kasing mga cases. So dahil nga yan ng migration, yun ang resulta ng mga migration na yan. Yan. So, ang state naman, so alam na natin yung mga responsibilities natin at yung mga rights natin. Ang state naman ay may responsibilidad din para sa atin. Responsibilidad nila na protektahan tayo at pangalagaan bilang miyembro ng kanilang society. Okay? Ayan. So, tayo din ay mag-o-obey, Mag-i-obey tayo sa mga laws ng responsibilidad natin yan bilang citizen ka ng iyong bansa. Yan. So pag sinabi nating citizen, it only defines your membership sa iyong bansa. Okay? So pag sinabi naman natin na global citizenship, ano naman ang ibig sabihin yan? So is there such person as global citizen? So meron daw bang ganyan? So yeah, so in seeking an answer for the question, what is global citizenship? It will be helpful if we approach it by recalling meaning of the word citizen. So, na-define na natin kung ano yung citizen. So now, can a relationship between an individual and the global society emerge in the same manner that we have learned that the concept of a citizen speaks of a relationship between an individual and the state? So, ayan. So, ano ba yung sinasabi natin na global citizen? Kung ang citizenship ay yung iyong relationship between your state, ano naman ang global citizen? So I have here 3 definitions para maintindihan natin. So who would like to read the first one? Sinong gusto? Walang nagva-volunteer.
Ako na lang po, ma'am. Sige, si Cherish masipag magbasa. Okay, go? Okay po. Being a global citizen means thinking about more than yourself. Yeah. Ay, wait lang po, hindi ko makikita. Realizing that we're all connected to one another in this emerging global community, protecting the environment, uplifting the vulnerable, and advocating for equality by Joe McCarthy. Ayan, thank you. So that's the first one. Ano yan? Medyo nagkaroon tayo ng konting liwanag. Ang global citizen pala, ay ang ibig sabihin pala niyan ay thinking about more than yourself. So ano kaya yun? Thinking more than about myself. So ibig sabihin, hindi lang sarili ko ang iniisip ko. So nare-realize mo kung ano yung connection mo sa ibang mundo or sa ibang bansa. Naiisip mo kung papaano ka magpo-protect ng iyong environment, paano mo daw matutulungan yung mga mahihina, kung paano ka makakatulong sa kanila, and paano mo daw ma-advocate yung equality para sa lahat. So, iba palang ibig sabihin ng global citizenship. Ano? So, next meaning, ano yan? Who wants to read? Walang nagbabasa. Okay, go, Charles. Ayan. So, isa pa, ano? So, ang sabi, ang global citizen daw ay isa na nag-a-identify, kung ano daw yung part mo bilang, ano yung mako-contribute mo, ano yung magagawa mo, para sa mga emerging world community na ito. So, ibig sabihin yung mga nagkakaisang bansang ito. Ano yung pwede mong maibigay bilang parte ng nagkakaisang bansa? Okay? So, yan. Ano yung mga contribution na pwede mong maibahagi para sa kanila? Another definition. Okay. So, nagkakaroon na tayo ng unti-unting linaw. Okay? The next is the third definition. Sino pong gustong mag-read? Ano ko napindot ko Ako po, try ko po. Sige, go, Rizal. According to Oxfam Education, a global citizen is someone who is aware of and understands the wider world and their place it. They take an active role in their community and work with others to make our planet more equal, fair, and sustainable. Ayan. So, ayan na. Malinaw na ano. A global citizen is someone who is aware and understands the wider world. Yan. So, ibig sabihin, ang pagiging global citizen pala ay hindi siya bagay o character mo, or isang pag-uugali ng isang tao. Ito yung pagiging aware mo at naiintindihan mo kung ano yung nangyayari sa wider world. Hindi lang sa iyong sarili, hindi lamang sa iyong bansa, kundi sa mga kalapit mong bansa pa rin. So, ibig sabihin, ito yung pagiging aware mo sa lahat ng mga nangyayari sa iyong paligid. Okay? So, bilang isang global citizen, ikaw ay kumbaga parang may pakailam ka sa lahat. Kumbaga lahat inaalam mo. Ikaw ay hindi ka titigil sa iyong sarili lamang. Hindi ka titigil doon sa iyong bansa lamang. You want to explore, you want to help, you want to share your advocacies, gusto mong i-share yung mga values na meron ka, gusto mong tumulong sa ibang tao. So it's more than an attitude, a character, or an act. So yun pala ang ibig sabihin ng global citizenship. Okay? So all these definitions convey the idea that the individual who considers himself a global citizen has transcended the geographical limitations imposed by being a citizen of a certain state, and that he thinks of himself as a member of a larger community, and that is the global community. So hindi lamang ikaw naglilimit doon sa iyong bansa, kundi nandun ka sa wider world. Nandun ka sa mas larger community. Mas may pakialam ka doon, mas inaalam mo, mas gusto mong, mas ini-involve mo yung sarili mo sa wider world. And that is, ang tinatawag daw natin dyan ay yung global community.
So whose values he is willing to uphold and whose interest he is willing to promote. So yung mga values daw natin, pwede nating ma-share, yung mga interest daw natin, pinopromote natin sa iba't ibang bansa. Kaya nga nagkakaroon ng mga iba't ibang programa ang United Nations because they help each other para mapalapit, para ang bawat isa ay magkaroon ng enlightenment, para ang bawat isa ay magkaroon ng pakialam sa bawat isa sa mundo. Okay? So yun na yun, yung act natin na yan. Okay? So according to Israel 2012, the validity of the above-mentioned definition is contingent on proving their basic assumptions. So, ang assumptions nila dito that there is such a thing as an emerging world community with people can identify, and that such community has a nascent set of values and practices. Yan. So talaga namang merong mga emerging world kung saan ay nai-share natin yung mga values and practices na meron tayo. So because of migration, nagkakahalo-halo na yung mga kaugalian natin, ways of life, nai-share natin sa bawat bansa yung mga practices na meron tayo. Yung practices ng mga Americans, nadadala natin dito, yung mga practices ng Filipinos, nadadala na rin natin dun sa ibang bansa. So ganun lang yun. So as you can see, still, present pa din doon ng globalization. Kainin mo rin? Kainin. Present pa din dyan ang globalization. Kasi ang sabi nga natin, di ba, huwag niyong kakalimutan, ang globalization ay yan ay interconnection natin. Interconnected tayo sa bawat kalapit bansa natin. So tayo ay magkakakonektado. Okay. So there are values promoted by the world community regarding this. So as individuals who have turned global citizens, they feel responsible for their fellows living in other part of the world who experience various forms of oppression. So minsan kapag daw nalalaman natin na yung mga kababayan natin abroad ay in danger or nasalanta ng anuman or pinahirapan ng mga amo, So, tayo daw, nafe-feel daw natin as a global citizen, kung ikaw ay global citizen. Kung nafe-feel daw natin na parang kailangan natin siyang tulungan, there is a feeling na automatic yan na kailangan natin tulungan, kailangan tayong magdala ng mga pagkain or ayuda sa mga nangangailangan, yun daw yung palaging iniisip as a global citizen. So, Israel, 2012 also explains that there are some values that the world leaders have been advocating for the past 70 years. So, ito daw yung advocate for the past 70 years hanggang ngayon, ito yung mga values na pinopromote nila. So, they have this human rights, environmental protection, religious pluralism, gender equality. So baka ma-question nyo ako doon sa religious pluralism. So dati kasi yan ay yung pluralism yung hanggang madami ang asawa. Yun yung definition yan. Dati yan dati. Pero nabago na nga yung practice na yan kasi naiba na yan. Hindi na ganyan. So gender equality, we always promote that gender equality. Sustainable worldwide economic growth. So, masustain natin yung economic status ng ating bansa. Okay? Next is poverty alleviation. Yan nga. Yung maiwasan ang kahirapan, maiangat ang ekonomiya, mabawasan yung mga taong naghihirap. So, paano ba yan gagawa ng paraan ng ating gobyerno? Okay? What else? Yan, prevention of conflicts between countries, elimination of weapons of mass destruction. Yan, so kung meron tayong pagkakaisa, wala tayong conflict or away sa mga kalapit bansa natin, so hindi na natin kailangan gumamit ng mga weapons of mass destruction. So bakit pa tayo magaganyan? So napakahalaga na mapanatili natin ang peace and order sa mga bansang nasasakupan natin or sa mga kalapit bansa natin. Okay?
Next is humanitarian assistance. Yung humanitarian assistance naman, ito yung pagbibigay natin ng tulong sa mga kababayan nating nahihirapan. So, di ba noon tayo dito or nasalanta ng mga natural calamities, yan naman ay automatic na kapag merong nangailangan ng tulong, they are always there para tulungan tayo. Para tayo ay saklolohan. So, ganun ang humanitarian assistance. And preservation of cultural diversity. So, mahalaga pa rin na mapangalagaan natin yung kultura na meron tayo. Ma-preserve ang kultura na meron tayo. At dahil yan ay napakahalaga, dahil yan ay pagkakakilanlan natin, identity natin yan. Kahit saan tayo makarating, kapag nakita nila tayo, yung mga ways natin or yung kultura natin, malalaman natin, Pilipino yan, Indian yan, ganyan ang kanilang ganyan ang kanilang kultura. So, pag pumupunta ka ng ibang bansa, malalaman mo kung ano yung mga iba't ibang ways nila, especially when they entertain visitors, paano ba sila nagtitreat ng mga visitors, So, meron ako napanood sa kay Nas Daily ba yun? Oo, kay Nas Daily. Yung sa Saudi pala, pag ikaw pala ay, halimbawa, bibisita ka sa isang bahay, meron silang kaugalian doon na, halimbawa, kakatok ka sa kanilang bahay. Una, hindi ka muna nila tatanungin. Hindi ka nila muna tatanungin. Ikaw ay pwede kang pumasok, papapasukin ka nila, tapos pakakainin ka nila for 3 days. Parang ganyan. Parang ikaw ay accommodate nila for 3 days. Na ganun pala sila mag-treat ng mga bisita at mga guests. So, kapag pinuntahan mo sila, after 3 days, yan. Within 3 days pala, patutulugin ka nila, ititreat ka talaga nila na para kang hari, parang ganun. Dudulutan ng pagkain, pagsisilbihan, yan. And then after 3 days, tsaka pa lang daw nila pwedeng tanungin kung ano daw ang purpose nila, kung bakit sila nandoon. Di ba? Ang weird. Parang ang hirap ng ganun. Kung sa atin ba yun? Ikaw ba ay basta-basta na lang tatanggap ng mga strangers or mga tao na hindi mo naman kilala. Diba? So sa kanila, ganun ang kanilang kaugalian. Ano nga tawag doon? Nakalimutan ko na. Panoodin nyo na lang. Doon sa Nas Daily ata yun na feature. So nahiwagaan ako doon sa kaugalian na lang ganun na parang ang hirap nun. But that's how they treat their guests. That's yun ang kanilang kultura, yun ang kanilang kaugalian. So meron namang mga places na yung makaluma pa din, yung dudulutan ka ng pagkain, tapos maghuhugas ng kamay, huhugasan yung mga paa mo, yung mga ganon. Di ba? Yung mga ganon pa niyan hanggang ngayon. So, siguro sa mga parting India, ganyan ang kanilang mga kaugalian. That's how they treat ang mga bisita. Dito naman sa atin, meron din naman tayong our own way, kung paano tayo maging hospitable sa mga bisita natin at kung paano natin sila i-treat. Okay? So, yan yon. So, kailangan daw at napakahalaga na ma-preserve yung mga kultura na yan. Kasi pagkakakilanlan natin yan, identity natin yan. Okay? Yan. So, ayan. So, ano ba ang katangian ng isang global citizen? So, number 1, aware of the wider world and has a sense of their own role as a world as citizen. Yan. So, very much aware ka of the wider world. You have this sense of role. May role ka sa pagiging isang world citizen. Respects and values diversity. Yan. So, marespeto kang tao. Yung mga values, pinapahalagan mo. You have an understanding of how the world works. So, alam mo kung ano yung takbo ng mundo. Nakakasabay ka sa takbo ng mundo. Nakaka-relate ka sa takbo ng mundo. Hindi yung, wala akong pakialam sa mundo. Kakain ako, tutulog ako, magpapahinga ako, magtatrabaho, aaral ako. Tapos, tutulog uli ako, magsha-shopping, ganyan. So, iba kapag ikaw ay isang global citizen. Next is, you are outraged by social injustice. Yan. So, medyo, aware ka kapag may mga injustices na nangyayari. Nanggagalaiti ka sa galit kapag may mga taong naaapi or gusto mong ipaglaban, ganyan. Kailangan mabago ang sistema, ganyan. So, kung ano-ano yung mga ginagawa mo.
Okay. Next is participates in the community at a range of levels from the local to the global. Yan, very active ka sa mga community services. Yan, na sumasali ka sa mga ganyan, ano, from local to global. So, hindi lang locally, maaring sumasali ka na din globally. Diba? Sino dito ang active sa community? Meron ba dito ang active participant of the community? Meron dito? Wala. Wala po. Wala masyado, bawal lumabas. Ano. Okay. Pero alam nyo, class, may mga taong ganyan, yung talagang active na active sa mga ganyan. Sa mga community activities, sa mga community services. Okay? Is willing to act to make the world a more equitable and sustainable place. Yan. So, willing ka na makiisa, ano, kung papaano makakatulong para maging sustainable ang inyong lugar. Yan. And lastly is you take responsibility for your actions. Yan. So, lahat ng mga nagiging decisions mo sa buhay, kung tama man ito o mali, lahat yun ay mga consequences. At ikaw ay bilang isang global citizen, ikaw ay responsible sa lahat ng mga actions na gagawin. Naku, may patalastas. Alis na siya. Okay. Ayan. So, what's next? Ayun, thank you na. Thank you for listening. Okay, so I guess that would end my discussion for today. So class, do you have any question? You want to share something? May konting time pa naman. Meron kayong gustong i-share? May gustong liwanagin? Or naintindihan naman ng maayos? Naintindihan naman po, ma'am. Naintindihan naman. Okay, sige. So with that, dyan na po magtatapos ang aking discussion for today. So I will attach your activity for today, ano, and that will be submitted today, or kung hindi man, ay kahit tomorrow, okay lang yun. Ha? So, mahalaga ay magawa ninyo. And I would like to remind also everybody to complete your activities na ha. At kung may mga group works pa kayo na hindi nagagawa, ay kompletuhin nyo na rin. Magsimula na kayong magkompleto kasi finals is approaching at malapit na tayong matapos. So, kompletuhin nyo na yan. Baka kasi mamaya magreklamo kayo, Mom, bakit po ang baba ng grade ko? Ano po, isa yun lang ang nakita ko. O, diba? So, make sure that you put your activities doon sa mga folders natin sa Google Drive natin. And check kung kompleto. Okay, lahat naman ng mga activities ay nandiyan sa Google Classroom. So kung may mga hindi kayo nagagawa, try to do it na. Alright? Okay. So yun lang po ang aking reminders for today. So bago tayo magkahiwa-hiwalay, ay dami kong chinechikan on. Sino gusto mag-check? Okay, so mag-check muna ako ng attendance. Ano ba ngayon? Asynchronous. Okay. So, December 1, Abisha Alog Alvaera Babao. Pabisiya present po. Alam, present po, ma'am. Alvaera wala. Present po, ma'am. Ayan si Alvaera. Okay. Bagi Balmes Baral Caballes. Bagi po, present. Balmes po, present. Caballes po, present. Si Baral, andyan? Wala. Okay. Clarin de Castro. De Guzman de Pasupil. Sino yan? Pasupil present po. Clarin po. Okay. De Castro Daniel.
De Castro Daniel, wala. De Guzman Sheila, wala din. Ebora, Estanyes, Evangelista at Guillen. Stanis po, present. Pangalista present po. Guillen, wala. Okay. Magtibay, Marasigan, Maulyon, Meliares. Magtibay present po. Noalian present po. Meliares, wala. Okay. Olarte, Papasin, Pineda. Pineda present. Papasin present po. Olarte, wala. Present po. Ito na, Miguel. Okay, next, Rodriguez, Talain, Tamanyo. Talain present po. Si Rodriguez, wala. Tsaka si Tamanyo, wala din. Alright. Okay, so that would be it for today, class. Thank you very much for attending our online class. So maya-maya lang check na yung activity na. Okay? So thank you, class. Bye-bye na po. God bless. Thank you. Thank you po, ma'am. Thank you po. Bye. Bye-bye. Thank you po, ma'am. Okay.